So ato i-unbox karon ang ULANZI Universal Bluetooth Cap grip. So ako ning napalit sa Shopee sa ilahang official store. So check na to. And sa isud initial review, tapos ang purpose nga nang gipalit na ko siya. So muna siya yung manual na Chinese, then ay English. So muna yung manual or quick guide. So nga nilang na siya kagamay, guys. So ULANZI cap grip. So grip ni siya for phone, pero selected lang siya na phone since ang kasagaran nga phone karon kay mga pila na ka 7 inches. So mga 5 or 6.8 inches ang pasiguro siya sa phone. So mo ni siya, guys. Dili ko sure pero one color lang siya. Kung i-on mo siya, so i-press lang siya for 3 seconds, then mo light ang green. Atong i-check sa atong phone, ato i-connect. So muna yung akong ginagamit na phone kung mag-edit, Samsung Galaxy A70. So ano to ang Bluetooth. So mo appear ang ULANZI, select, then i-pair, just press lang okay, connecting. So connected. So ato i-attach ang cap grip sa phone. Simple lang siya, ato lang siyang binaton, adjust. So i-adjust lang ninyo kung asa mo mas comfortable sa ang posisyon, no? So mo lang na siya ang purpose na wala tayo line position kundi ang green. So pwede to siya sa video, pwede sa photo. So function man sa siya. So try na po na to sa video. Ang purpose is kanang dili siya mangalay, is mas convenient sa kamot. Additional accessory lang, charger. Pero mo kung mag-video ko, kung tayo yung mga kasagaran maguduli, dili ko nagagamit og camera nga kay bugatan ako. So mas prefer ko sa phone since na may 4K ang ko sa video. So mo to siya. So ma-change po ng battery ani, push lang nimo siya pa-slide lang nimo siya pagawas, then pa-slide na sad. So diri na to makita ang battery. More siya battery lang sa nga mapalit na nimo sa battery sa relo. So mao to siya, guys. Muna siya kung ginagamit kung mag-video ko sa mga parts sa motor. So muna siyang reason nga nung nipalit ko. So ang price ani is 300 plus 398. So mo lang to siya. If ever nga interested mo, na sila yung official store sa sa Lazada or sa Shopee. So check lang ninyo. So before mo palit dito, ay i-check lang sa ang review sa mga user before or katong nakapalit na, at least na may reference. Then pwede ninyo makita or i-search sa YouTube kung ano sa na may mas okay ba, or unsa man galing mas okay nga wala na ni, or mas okay nga na. So mo lang to siya, guys. So sa pagkaroon ginagamit lang gyapon ako siya. So far wala pa man na empty ang iyang battery. Ang pag-on o ang pag-off same lang, guys, no? I-press lang siya for 1 to 3 seconds. Then ang pag-off same lang gyapon, 1 to 3